hindi naman lahat ng visually impaired ay hindi na nabibigyan ng oportunidad matutong mabuhay ng normal. May iba na hindi na naging hadlang ang kawalan ng paningin para matuto ng motor and life skills. Ang iba naging achievers pa. Nagagawa nila ang mga bagay na sinasabing hindi nila kayang gawin. Pero kahit nakapag-aral sila, hindi pa rin sigurado ang kanilang kinabukasan. Lalo pat hanggang ngayon, biktima pa rin sila ng diskriminasyon. Mami Yasmin, so ako po si Andrea. I heard na ever since talaga parang number one sa puso ninyo maging nanay. Talagang gustong-gusto niyo raw magkaroon ng maraming anak. Opo. Ano ang kwento nito, ma'am? Hindi, kasi yung husband ko po is only child. So, pang ilan po si Gadiel sa mga anak niyo? Pang-apat po. Ah, siya po ang buso. Yes po, buso namin. At ngayon po, ilan taon na po siya? 12. Paano niyo nalaman na meron siyang problema sa eyesight? Ano yung mga naging struggles niyo doon? Bali po, kasi nga, premature baby siya. 1 month nung mailabas namin siya ng hospital, diniretso namin siya sa opta para ma-check ang mata niya. Nung ma-check nga ng opta, nakita niya na dumurugo. Dumudugo yung mata? Ang mata ni Gadiel. Nagputukan yung mga ugat. Then, tinurukan yung mata niya. Tumuloy pa rin yung pagdurugo ng mata niya. So, negative na, ini-negative na kami ng doktor. Bilang magulang po, Mami, parang tinanggap niyo po ba agad yun? No. Nag-try pa po kayo ulit? Yes. Iba pa po doctors? Doctors, kahit faith healer, nag-hope pa rin kami ng okay siya eh. Kasi humihiling kami kahit isa lang. Pero, yun nga, yung hiling niya ipinagkalok sa amin. So, paano niyo po, Mami, nahanap tong Deaf and Blind Foundation Philippines? May nag-refer po sa akin, sabi sa akin eh, Tita, try niyo po si Gadiel dun sa Deaf Ed kasi mas ano sila sa blind. And then, ano naman po yung mga improvements since nasama po siya sa foundation? Naku, napakalaki na po ng improvement ni Gadiel. In terms of tantrums po ba, nag-lessen po? Yes po. Super po, talagang yun po ang pinagpapasalamat ko talaga kasi yung tantrums niya is sa isang buwan eh mabibilang mo na lang. Yes po, lalo na fine motors, then swimming. I heard parang professional level na daw mag-swimming. Magaling siya mag-ano, then yung maliit na improvement na nakikita ko sa kanya.